sa Velasco Vlog. So, bago pala tayo mag-start, like, share, subscribe, and click na bell button para ma-update tayo sa ating bagong video. Ang gagawin natin ngayon ay peach, crunchy, slime. Ito guys ang kailangan nyo. Itong orange na food color. Para maging ganito siyang kulay. Nag-practice na ako magawa. At ito, white glue. Kahit anong size, ang pwede rin ganito ang gamitin nyo. Or ganito. Or yung maliit lang. And ito, downy na detergent. Paubos na. And ito, of course, this one. Beads lang siya. Hindi siya foam beads. Beads lang. Itong pink, of course, and container and bowl. And, wait lang guys. Matingin na. And then, let's get started. Woo! And let's pour the glue into the bowl. Nag-order pala ako guys doon sa Lazada or Shopee. Saan po yun, Mama? Lazada ng activator. Kasi nakita ko si Ate Micah activator ang gamit nila. Kasi ako. Tapos nag-order rin ako ng slime kit. Tapos ng shaving foam. Let's see. Tama na po. Yan. Yan. Add na tayo glue. Nag-add na tayo this glue. Ang gibat niya. Kung nagtatanong kayo kung sinong favorite ko na vlogger, si Ate Micah, si Ate Chalzea, and si Kuya Ian, and Dati Kati, and Miss Slime, ano sila, Pandas ng PH sa Shopee. And ang ang YouTube channel nila, ang YouTube channel nila, Ian and Kati. Subscribe nyo na yun sila guys. And sa Ate Micah rin, subscribe nyo na. At si Ate Chalzea Delator. Ang pangalan ng vlog nila, Ate Chalzea and Ate Micah. Chalzea Delator kay Ate Chalzea. Kay Ate Micah naman, Micah Go Zoom. Ito siya. Hirap guys. Ay, it's me some. Want to say gaso. Ayun. Hindi pa siya pitch na masyado. Ayun, may spoon pala tayo dito. Want to say gaso. Tignan guys kulay. Ayun. Matigas na. Matigas na. Andito kasi si Mama. And guys, kulay niya. Ang ganda. Ang ganda guys. Ayan. Kita niyo ataan niya. Ayan yung kulay niya. Ayan. Pero orange. A little bit of orange. Ayan. Maganda. Pero kasi minsan na-add na akong foam beads bago ko i-activate kasi pag nag-add kayong foam beads bago niya i-activate, hindi guys na full yung foam beads. Kaya add tayo foam beads na. Twice bago to, binili ko sa Expression. Ay, si Papa pala bumili. Kasi quarantine, di ako makakalabas. 20 pesos. Tapos yan, 350 at tayo yung jumbo glue. Sinasabi ko na sa Expression. Ano ba ito? May tape siya, guys. Ayun. May wangmay. And guys, sorry kung may gamers. Si Papa yun. Parang pink siya, pero peach. Pa-pink and peach. Pa-pink and peach. Pa-pink and peach. Iba klase. Want to see gaso. Hala, nginipin na. Chocolate.
I'm joking. I'm joking. Kalahati. Kalahati. Oh my God. Bayan nyo guys. Kukuhain ko yung guys mamaya. Pag-activate na yung slime natin. It's a... Kuhain na natin. Mga beads na na-fall. Over down. Babalikan ko kayo guys. Pag ano na guys, nakuha ko na yung lahat. Wait lang. Guys, ito guys, yung lahat na wall siya. White crunchy slime, ay peach crunchy slime, pero hindi siya hindi siya totally kita yung foam bits natin. Dahan-dahan na tayo ngayon. Oh my God, maubos na. Ito si... Lang guys. A little bit pa. Sorry kung may noise. May nagdaan. Let's mix it. Nasa ilalim. Marami siya sa ilalim, guys. Ayan. Kita. Ayan, guys. Let's activate it. Ayun, nag-form na siya. Guys, mix ng mix. Ayun, nakukuha na rin natin. Nagkadidikit na sila. Madidikit-dikit na. Wala akong matagal pa to, kaya babalikan ko kayo o hindi. Guys, mix lang natin ang i-mix to. Hanggat sa mag-form na siya sa pagkaka-slime na. Shake. Oh my gosh. At least ma-form siya sa slime. Ayun! Marami tayong inad na activator. Yun lang pala. Follow nyo na guys ako sa TikTok and wala pa akong Instagram. Ayun. Ayun. Pero mas sticky pa siya. Patayong more. Balikan ko kayo guys pag tapos na tong slime natin. Di ba siya tapos? Pinost ko na kasi gusto ko makikita yung kung paano ako mag-activate ng slime. Oh my God. Ayun guys, nag-activate na siya. Ayun. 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 Pero try natin. Hands. Siya unti. Kaya let's add more activator. But let me see to split up. I'm with the bear. Why is everything crowned? Run again, run again, run again, run again.
Mix and mix. I-mix nyo lang guys ng i-mix hanggat sa mag-form na siya sa gusto nyong texture. And tayo. Ang dikit pa niya, kaya babalik ako kay mamaya. Guys, gumana na natin para add na tayo unti pa. Ha? Ano to siya? Hindi pa kulang. Hinapin lang guys. Ano to siya? Ito na guys yung peach Cruncy slime natin. Ganda. Tingnan guys. Hindi tayo makakagawa ng bubble kasi crunchy siya. Subukan natin gumawa. Hindi tayo kasi crunchy nga siya. Langhas ng poke niya. May crunchy slime na ako. First ever crunchy slime. Wala pa akong crunchy slime kaya isang ko gawa na crunchy slime. Abangan niyo yung vlog ko sa sunod. I-unbox ko naman yung in-order ko sa Lazada. Wait lang. Hope you guys enjoyed this video. Please like and subscribe. Bye-bye. Bye-bye guys.